Dahil umano sa mistreatment sa isang Pilipino sa niraid na BPO sa Bataan, nirelieve nga sa pwesto si PAOCC spokesperson Winston Casio. At sa puntong ito, kausapin natin mismo si relieved PAOCC spokesperson Winston Casio. Salamat po sa pagpapaunlak sa panayam. Maraming salamat din po, Raffy, for giving me the opportunity to air my side. Nanggaling na po mula sa inyo. Ano bang nagudyok sa inyo kaya nyo nagawa itong pananampal? Alam nyo, nung October 31, yun yung kasagsagan ng operation namin doon sa Bagac. Nang around 10, between 9:30 to 10, yung mga Pilipino po ay papauwiin na ho namin kasi 950 po sila lahat. Hindi ho namin sila kayang i-secure ng ganong karami ng matagal, di ko ba? So nung nalaman na po ng mga Pilipino na nandun sa isang building sa may cafeteria na sila po ay papauwiin na, naging raucous po sila, sobrang ingay and so on and so forth, to a point na may bastusan na pong nangyayari. So nagre-reklamo yung iba mga media na nababastos sila, ng mga Pilipino, and so on and so forth. So may pinapunta pa ako doon na staff natin, ng PAOCC. Bumalik yung bata, sabi sa akin, "Sir, dinirty finger po ako doon at pinagbumumura po ako ng FUTK nung isang mama doon." Then pagpunta ko doon, sinalubong ako ng mga media, "Sir, ang babastos ng mga batang ito," sabi ng mga media na nandoon. "Ang babastos ng mga Pilipino daw, papakawalan na nga, ng bastos pa." So, na-identify naman yung mama na nag-dirty finger at saka nag-mura doon sa aming staff. Then, pinaliwanagan ko siya. Sabi ko, "Pare, ang binasos mo rito, hindi lamang yung bata, hindi yung staff, hindi lang ako, bilang direktor ng PAOCC. Ang binasos mo rito, yung opisina namin, itinuro ko pa yung logo ng aming opisina. Ito yung binasos mo, yung Presidential Anti-Organized Crime Commission at ang presidente mismo." So, sabi ko sa kanya, "Kasuhan ka na lang namin ng unjust fixation para matapos na ito." So sabi niya, "Sir, wag naman po." Sabi ko sa CADG, "Dali mo na ito sa CADG doon para maproseso natin." Nakiusap siya na wag na. Aminado ako, ang pagkakamali ko rito is I tried to mediate between the two. Hindi mali ang mag-mediate ka between the two. Ang naging solusyon ko doon sa mediation yung mali. Sabi ko, "Okay, kakasuhan ka pa ba namin ng unjust fixation?" Sabi niya, "Sir, inaamin ko naman na mali ako. Wag na lang po." Then sabi nung staff ng PAOCC, "Sir, pag-usapan na lang natin kung ano man yung pwede natin gawin para hindi na siya makasuhan. Kawawa din naman." Yun ang word na ginamit ng staff eh. Kawawa din naman. So ang pagkakamali ko rito, I went overboard. No? Okay. Aminado ako rito, I went overboard. Sabi ko, "Sige, wala ng kaso. Bigyan na lang kita ng mag-asawang sampal para tapos na." Alam niyo po ba na nakukunan kayo ng mga oras na 'yon? Para tapos na. Alam niyo po ba na nakukunan kayo ng video ng mga oras na 'yon? Ay hindi ho, hindi ho. Pero bidat to sit may video man o wala, Raffy, mali talaga 'yung ginawa ko. Aminado ako doon, I went overboard. Hindi dapat ginagawa 'yon, no? Kasi parang street justice 'yon para mabilisan and so forth, wala nang kaso-kaso, sampal na lang. Mali naman yon kahit ang angulo mo tingnan. Right there and then po ba na-realize nyo? Pag-usapan ng ibang bagay pa doon. Right there and then po ba na-realize nyo na mali yung inyong ginawa? Yeah. So, I talked to the person. Sabi ko, "Okay, tapos ito. Wala na tayong pag-uusapan pa. Pero sana, hindi na maulit ito para sa amin. Hindi na rin maulit ito." Then, but I didn't apologize to the person, no? Kasi, nasa kasagsagan kami ng operation. Ang akin lang ma-resolve yung that particular situation right there and then. Pero sa ngayon po, mag-apologize po ba kayo sa kanya? Doon sa tao, I'm always willing to apologize to the person. But then he should also be man enough to accept na yung ginawa niya ay may mali din. So ako mag-apologize but he has to accept the responsibility na binastos niya po yung opisinang nire-representa namin nung staff na kanyang minura at saka middle finger. Opo. Linawin ko lamang po, bukod sa pagiging spokesperson ng PAOCC, relieved din po ba kayo sa iba niyong duties dyan sa PAOCC? I am now technically confined. Parang kung sundalo ka, confined to barracks ka. Meaning to say, administrative status po ako ngayon. So, hindi muna ako mag-engage sa activities while waiting for the result of the administrative investigation that I am subject to. Meron po ba kayo mensahe sa mga nakapanood ng video ito at bothered sa inyong ginawa? Una, syempre, I have to apologize. I have let them down, so to speak. Sa sobrang eager beaver natin na matapos ang problema ng scamming, walang amount of disrespect or whatever amount of provocation ang mag-justify doon sa ginawa ko. So, rest assured that what happened was a personal mistake. and it does not in any way reflect on the organization that I represent, Raffy. Very quickly po, ito hubang unang pagkakataon na, in your words, binastos ang inyong mga tauhan sa isang raid na ginawa po ninyo? Hindi po. Halos lagi naman po, nababastos naman po kami. Nagkataon lang ng mga panahon na yon, hindi ko talaga nagustuhan yung middle finger. Mm-hmm. The usual na mga pambabasos lang, yung mga salita, yung mga ganyan, mga glares. Pero at the end of the day, walang justification talaga, Raffy. Okay. Yun na lang talaga kahit anong sabihin natin, kahit matindi yung pambabastos, yung reaction ko doon sa incident, mali talaga yon. Okay. No amount of justification can justify that. Sige po, maraming salamat po sa oras na ibinahagi nyo sa Balitanghali. Thank you, Raffy. Thank you po. Si RELIEP PAOX spokesperson Winston Casio.